Noong nakaraan ay tumawid nga pala ako pa bayan dahil mamimili nga ako ng kaunti para sa aking kaarawan. Hindi nga sumama ang buyo ko mga mare dahil wala nga magpapakain sa kanyang mga baby. Yes mga mare may baby na nga siya at kambal pa nga. Tingnan nyo naman kung gaano katatakaw mga mare kaya naman talagang hindi niya magawang iwan. Simula pa lang kasi talaga mga mare nung makilala ko ang buyo ko ay mahilig na talaga siyang mag-alaga ng ibon. Naaalala ko nga noon mga mare ay may alaga nga siyang Martinez at talaga namang nagawa pa niyang pagsalitain. Lahat nga nang maalagaan niyang ibon mga mare ay madali dali nga niyang nababadger hindi ko nga alam kung bakit. Okay. Siguro ay may lahi talagang ibon nitong aking buyok. Charis! <laughs> Dito nga ako sa biyahe na pantanghali na sa kay mga mare dahil nalit nga ako ng gising. Kapag naiwan ka nga ng biyahing pang maagap mga mare ay dito ka na nga lang masasakay. To make the video short nga mga mare after 2 hours nga ay nakarating na rin ako dito sa bayan. Hindi nga ako nagtanghalian at sabi ko nga ay dito na lamang ako sa bayan kakain. Kaya naman agad na nga akong sumakay ng tricycle at nagpunta na nga ako dito sa Daddy Efren Steakhouse. Located nga pala ito dito sa Darangan Binangonan Rizal at katapat nga lang ng bagong bukas sa Dali Grocery Store. Sa halagang 99 pesos beses nga mga mare ay maaabel nyo na ang kanilang zizzling favorites na may unlimited java rice, unlimited soup at unlimited gravy. O oh, ba diba? napakabongga gani At dahil birthday ko nga kinabukasan at siguro ay deserve ko rin namang makakain ng mga ganitong kasasarap na food. Kaya naman umorder na nga ako ng mga bestseller nilang fish tofu bagnet chips at ang kanilang pinagmamalaking steak. Aba ay parang mga tanpulots ata ito ani. <laughs> Nagsimula na nga akong kumain mga mare at inuna ko na nga tong steak nila. Aba, at talaga namang legit na napaka-juicy at napakasarap talaga. Sunod ko namang kinain itong bagnet ni chips nila at fish tofu mga mare at naku, siguradong magustuhan ito ng mga manginginom sa ami. <laughs> Sigurado, habang pinapanood nga ng buyo ko, mga mare, ay talagang hinayang na hinayang yun dahil napakasasarap nga ng aking mga kinain. At nung pauwi na nga ako, mga mare, inabutan pa nga nila ako ng gift dahil birthday ko nga daw. Kaya naman, maraming maraming salamat talaga sa may-ari ng Daddy Efren. Eh, Pagkatapos ko naman kumain, mga mare, dumiretso na nga ako dito sa Pure Gold dahil mamimili nga ako dito ng aking pangkani salad. Mabuti na lang talaga at meron nga silang crab stick dito, mga mare, at napaka-pricey pala nito. Just good dahi. Kumuha na nga rin ako ng mga powder juice at ng mga tinapay. Kumuha na nga rin ko ng mga panghalok sa pansit mga mare dahil magpapansit nga ako. Kumuha na nga rin ako ng dairy cream mga mare dahil nag-request nga ang mga kaibigan ko na mag buttered garlic seafoods naman daw ako. Aba, ibang susisya lang eh. Chinechikan ko na nga sa aking listahan ng lahat ng aking nabibili mga mare dahil baka nga ma-short ako sa budget. Alam nyo na, hindi naman tayo mayaman. Sabi ko nga mga mare ay maghahanda nga lang ako ng kaunti para lamang makaraos ang aking kaarawan. Kumuha na nga rin ako ng mayonnaise at ng Eden cheese mga mare dahil sabi nga ng mga kaibigan gan ko ay eh, magnaches naman daw ako sila kasi ang palagi kong nakakasama sa aking mga vlog mga mare kaya naman sabi ko nga ay pakakainin ko naman sila nang masasarap Charis. <laughs> Wala nga akong nabili na rice paper sa pure gold mga mare. Kaya naman lumipat na nga ako sa Gaisano. Pagdating ko nga doon mga mare ay nagtanong nga ako sa cashier kung meron nga silang rice paper at meron nga daw. Hindi pa nga ako nakontento sa mga binili ko sa pure gold mga mare. Kaya namili pa rin ako dito ng ibang mga groceries. Kapag talaga umaalis ako ay sinasabay ko na talaga ang mga groceries dahil napakahirap nga ng ulam sa amin. Ikinuha ko na nga rin si Meganda ng gatas dahil yan nga ang palaging niyang request sa akin at kumuha na nga rin ako ng kape ko. Kumuha nga rin ako ng mga shampoo at cream silk dahil yan naman ang palagi namin ginagamit sa araw-araw. Naisipan ko naman kumuha nitong moisturizer at ng lotion mga mare dahil nagmumuka na nga akong matanda sa sobrang stress. Paminsan-minsan naman mga mare, tinitreat ko din ang aking sarili ng mga skincare dahil mas madalas nga ay sa mga bata ang aking nabibili dahil sila nga ang mas priority ko. Ay syempre naman mga mare, kapag nga magulang ka na at nanay ka na ay mas pinipili mo na nga lang bilhin ang mga kailangan ng mga anak mo kaysa sayo. Nagbayad na nga ako mga mare at paglabas ko nga ng gaysano ay sobrang lakas ng ulan. Pagdating ko nga sa ay napakadilim kaya naman iniwanan ko na lang sa mga pimboy ang aking pinamili at bumalik na nga ako sa palengke. Yeah. Napakarami pa ang na-stranded na pasahero sa Pretel mga mare dahil napakalakas nga ng ulan at naawa pa nga ako sa kanila mga mare dahil parang nga silang basang sisiw kagaya ko. Mm. Kahit nga napakalakas ng ulan yan mga mare ay wala na nga akong no choice para pumunta sa palengke at bumili ng aking mga gagamitin sa pagluluto. Anyway, shout out nga pala kay Maring Hana dahil follower ko nga daw siya. After ko nga mamili sa palengke mga mare, ay bumili na nga rin ako ng kape dahil sobrang lamig nga sa bangkat at gusto ko ang mainitan ng aking sikmura. Mag-aalas just na nga ng gabi nung makauwi ako sa amin mga mare kaya naman pagod na pagod talaga ako. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood ani.